Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kadagdag tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman lain. Kaya patulod nyo iti dayto nga programa, kat maibasa sa dagiti pakasalitan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Malimiyo aming nga sa kapada papagayam. Manay po rito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Amasaragan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lowag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man na sumangbay ti programa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Ti padanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Adelaida. Iti sinait Ilocosor, iti panangisurat ni Amante Pagaragan, iti mabusag Badok Ilocos Norte. Ano na ito'y iti kalman laeng nga paset ti pagkasalitaan ni Adelaida, padaanan niyo papagayam. Sangwan ta aming papagayam mi, please share this program, share. Kaya padaanan niyo nga rin iti pagkasalitaan ni pagayam tayo Adelaida, iti sinait Ilocosor, and please share this program. No saan nyo pa ini-share kas pagarigan ha? Share. Tayo irugin nga ibasa ti pagkasalitaan ni Adelaida. Iti panangisurat, panangipatulod ni Amante Pagaragan. Sagudayan nga rin ti surat, di pagayam tayong Adelaida iti sanay iti Ilocosor, iti panangisurat ni Amante Pagaragan ti mabusag Badok. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanagradwara kon ti elementarya. Idi sumangpet manong nemi dito'y balay, dito'y lugar mi nga Tarlac, probinsya mi nga Tarlac, ni manang Rofelia nga naggapo sa Manila. O may nakano alayan manong nemi. Tapnon niya manang sinalutsot ko. Tapno ituloy mo to sa Manila tagbasa. Pambaram agtrabaho. Kahit mo sa malang ang tapangisar kam kanyang trabaho, ada. Sumrek ka ti faktorya ang pagtatrabaho. Mambalin ka din nagtrabaho ti elementary graduate, adu awanin adu nga sao. Adu mat padam nga ububing. Ano nga faktorya ka dire manang? Faktorya ti lupot. Para daitak. Ada man lagi para urnos, para kaskan ka, para kupin, para ikarton. Manong name siyam kami nga kakabsat kat siyak ti bordek. Siyam, nagling nga pumutot ni tatang manong name. Nagling nga ganak ni nanang, lucky 9. Inem kami nga babae, dinto tatalo lang di kiti lalaki. At dami na asawa da, inauna, akas kinimanang Rofelia manong. Simuratak nga ro dito Manila, agit nagtagalog akmata, kapilitan. Ngam kaduan naman lang kakatrabahuan mi manong name kat Ilocana, uno Ilocano. Katkas iti ko na ni manang manong name awan sa baling obrak no di agkupin, agurnos, agikarton, agipenpen. Ado mo tigikas kanyak manong name nga babalasitang babarito. Isong dalayang manong name tagibasitek ti sweldo. Adamat pagkasaraan mi kanimanang manunaymi. Kat siyempre gawit kami dito, tirabi, sa kamsumurag itibigat. Adangatan manunaymi upat ng tawanan ng trabaho. Hindi ko na kanyak
ni Manang. Kahit mo tagbaling nga yaya? Wala ni Manang. Dalang pag-ubra ako, pagbalin na pa yung yaya. Dakdakil ti sweldo. Nagbalin na kayaya? Yan da ngayon balasang kan. Kaya mong tagyaya. Kung ako malamin, ituloy ko tagbasa dito, Manang, di na ako pinagbasa. Si Kaman ngamin hamon kalikagom. Nagraduar ako may tanti high school. Babaamon, basta gubra ka. Agbaling kayaya, dakdakil sweldo mo. Kasta nga ron tinabasamak manong naimi timatlaeng nga aking kuka ti pakturya ti anak na tinagbalin nga inaywanak o patpalang ti tawon na idi manong naimi. Nagmalinak nga ron nga nasaya at nga yaya nadunguak iti yap taraken ko no aywan ko nga ubing manong naimi. Nasiyat man ti pagpakita dagiti inchik manong naimi ken Pilipina. Inchik ti lalaki, Pilipina ti babae manong. Nasiyat may tipagpakita da kanya, kat naman gusto ko una, ito ba nagregalo da, kanayo da ng auto ti sweldo. Nagurnungak mo da. Ngayon no kasta, nga agrigat di kakapsat ko, kanin tatang kininana nga da tarlak manong naimi. Ito, nagipauitak mo tata, nangaroon. Anakak, kat tulungak di naganak, kin kakapsat ko. Aging ka manong naimi, nga naamamok, ti may sa nga maro nga na magpitik ti puso. Namamok iso naman nung nemi ti may sa nga restaurant. Nga ti asideg ti restaurant kat ada building nga maipatpatakder. Iso dahi ito yung manong nemi ni Sandro. Tsaka mo no, anyat nakita ken ko anak, nanyamat nakita na kanya. Adireda, mabaling ka dito may pasyar dyan. Pagiga na mo. Bakit parit da, Sandro? Ewan ka gayam. Taga ano ka? Taga Sinayt, Ilocosoro. Sika, Ilocana ka, Tarlac. Ay, at Ilocano di Tarlac, di ba? Ado. Mike dito Manila, tapos makigasang-gasat Agpadpadat ta, Sandro. Umay kong tupasyaran na. Iba ka mok to pala kalag di amok no kayat da. Nga dumay mong pasyakan niya. Manugod damit manong naimi sud kapunang iti may sa kanabi pinasyernak ni Sandro ket dito yung indaton nat panagayat na kanyak manong naimi. Imaga kinidamo manong naimi nga ubingak pay. Ngayon daga nga itag subli-subli iso na manong naimi ket talaga matan nga mariknak ni patpateg ko iso na. Inaklonak manong naimi ket ore nakla inarakop idi bagak I love you to keng kuana. Sandro. Siya nga tanda kararagsakan nga lalaki dito lubong. Gabot na. Sinong bata na kon? Nunaskan ka agasawatan. Hala, ni da ito Asungsungbat ka lang, asawat na sigod. Kung nakmala na gurnong ka pa Agurnongak. Damat ang nurnong ko. Agurnongak met. Sige, kalpasan nga rin may sa katawan. Duwang katawan ko nang. Anak pa yung nga mature O sige, kalpasan, tiduang atawan, nag-asawa tanton. No gasta nga day off ko, manon na may meron naman a day off na sa to. Domingo, pinatangak nga ron nga day off manong. Mabangga magpaspasyar kaniya, Sandro, Itimol, at rin kong daway, awisan na nga magboy ti sing. Ganito nagtipagsin yan, siyempre, manong na may maarakop na, magkan na digit lips ko, makabagbinisito kami, maprusan na ti barokong kumano. Yan arasas na din. Intantok check-in. Ala, Sandro, diyak kayo tikas ta, umanahin nga, binisito ta, nga maarakop na, marakop ka. Yan pala ti kahit mo kanda ikamamunting hatok yan pa ba? Diyak impalubos manong na may masunitso ka kahit ko tagsigurado. Anya ti amok, baka no santo nga ta kami malatag katuluyan. Baka no isinanak kalpasan nga. Diyak lagi di kayat man. Aking ka manong naming ang kading min panag-asawa mi. Iyawid nak ka no manong nami sa Jesinaid. Ngam ko nak. Nabimintas ni Sadya tarlaktang agawin. Saan nga dyan sinahit ipangyawid at kang ka? Diyak kayat.
Kahit ko pilagpakang mo karag iti parents ko. Imo na manunemi nga pinakaamuak ni Manang Rofelia. Agad rin biglang launay na ta agasawa ka matentap no amin tayong agkakabsat asawa na. Ay sigurado ka lang ni Sandro. Ipatpatig ko manang kanakal man ti pamatik ang talagang ipatpatig na. Alagad good lakadit ko ha. Nagbagadak met manong name ka dagiti amok. Tadakkelin ti aywan ko saan nakasapulan pa ti yaya. Alagad ni Sudete ti desisyon mo. Adelaida. Alagad palubusan na ka. Dakkel matin na ti aywan mo anak mi. At upatin nga bulan sang gari. Upatin nga taon. Uwan sir. Kahit pa kamonda kam to into nagkasara kayo. Ikanta kam tumat at bonus. Tumulong kami met. Kas regalo mi kada kayo. Agaman kami sir, ma'am. Kasal saan nga sanglay manong naming agsasao ni sir. Baka nalipatak lang tinagsanglay. Oh my God Manong naming nagawid kami nga road kaniya Sandro dito'y probinsya mi nga Tarlac. Isot nang ipanakkan ko naman ang name inya mamuk kadatatang kinayan. Ayun no kasta anak ko. Magkiasawa ka matan, siya nga bunso. Bandatang. Iso niya Sandro, agmanok mga kayo tatang, nanang. Alakit, halaga ka di matlang ipatpatig mo ti anak may ha, barok. Unay-unay, tatang. Awanan ti sa wali pa kapatgan, nusang isuna. Doon ka anong arot ti kasar. Kung nakaman tatanggat, iyawid ko lang ni Adelaida sa Jaya, lugar mi. Ay, napimpin na sa barok no sikat laing tagawid. Takakuyog mo itong digit naganak ken ka, ken partidom, ngumay dito Tarlac. Dito yung pagsasaritaan tayo ti kasar. Oy, kami lang mga sasawa at kasapulan man ti kung kunada nga sabaw, ganda tumapay. Kasta nga ron tinapasamak manong name nagawid ni Sandro di Sinait, Ilocosur, Kalpasan ti Makalawas at Dadan. Inyama muna kadatatang kininanang na, kandigiti kakaduhadang kakapsat na, kandigiti partido. Napagsasaritaan nga dagos manong name, no anya digiti mapasamak, anya digiti maaramin, sa buong kanda dumapay. Kan kinig daw ni tatang manong name nga dito'y Tarlac ti pakaangayan ti Kalaysa. Nga dito'y dangagnaid. Uno dito'y kaming agnaid manong name. Saan na nakapagsaan ti partido da Sandro manong name. Nagsubli ti partido da nabati ni Sandro kat nagsubli da di kaldawanin ti Kalaysa. Uwain, dadanunan ng detang aldaw manong kat di may sa kada kiti kapsat ko. Ay, Adelaida, manang, hindi panagnaid jo ken ni Sandro ditoy. Saan ka kading nagkakaida? Saan manang? Natagpal kayo ba? Sakam talag kaida, into numalpas ti kasar, into na umuna nga rabi imi. Nalbas ti seremonya ken padaya manong nemi nakadudot tao ken nakadut sagana. Gabutado tinagang tulong kada kami manong nemi nga nangisagana ti amin. Nadaba kabagyan mi manong nemi nga nangato ti pwesto na ti gobyerno timulong ti ado. Kanawat mi met manong nemi ti regalo kada kami dagiti amok nga panagtrabaho sa Manila. Kalpasan nga nakapanawan manong nemi dagiti sang-sangaili. Da kami laengan manong nemi tinabati dito ti balay. Iti sumreka kun iti panakasilid mi iti asawa. Og nervyusak manong nemi. Ano dito nga marikrik na. Iti sumrek maten ni Sandro dito silad nga ayan ko manong nemi kat nagtugaw iti iking ti Katre. Sweetheart, nadaronan ti kundaway. Dito yung tinururay ko nga napi. Imagine, nasurog na duwang atawan ti relasyon ta.
Kang kanahin tamat no kang mapanagbuhit sine. Di mo lakayat kag check-in to. Di ka di maragsakan? Tamay sak abirihen ngayon kasar mo? Ha, Sandro? Saan man? Ngayon saan kaitan nga makaliklik? Kuko kaita. Kaslasaan ko nga among ilawlawag no kasanuti na masamak manong nemi. Imo na nang inamalan na digiti maris trusas nga bibig ko na lamuy. Kanarignak manong nemi ti bara dagiti agek na. Ti paut manong nemi ti panaglanang digiti bibig mo. Hindi pa nangapros na ti barukong ko kan siyempre napan na pa inarikap manong nemi napan na siguro ko tansyain no sa dinuayan ti ruwangan ti langit ko manong kat inapraprusan mo. Diyak na pupuutan manong nemi no kasano nga na ikat ti pagan-anay mga agpadpada. Tanapuutak layangan nga padpada kami nga kaslakay pasingay nga maladaga. Nakapinpintas ka, Adelaida. Nakapudpudaw ka, nakalinlinis ti kutis mo. Nakabangbanglo ka. Hindi ko sa nakakarigit ang kakapara nga gek na dumaduma pa sa tibagik manong. Aging ka namin pinsan nga may sa tibagimi kalpasan ng biyat ng tipana na kat orelan na narusuudan manong nemi. Oy, nakariknak man tayo pagkapaman na sa ngim apagapaman laing. Tas yung marunong anong nemi ti kaslawang patinggan nga jak may ladawan nga ragsak na marikriknak. Iti pa nakaitayok-tayok mi, iti balbalyo manong nemi maulit-ulit nga panang tuknumit ka ngatuan nga langit. Nagmaris rosas na nga nabihi manong nemi kit namsuk, iti ado nga asog ka na rin eng ti silid kaya. Hindi man nagna-admit isidong nagdinaganak kaniyak manong nemi awamot problema nagsipod ta mapambatlag trabaho manong nemi ti asawak doon da mga laking kuha ng at construction na project na. Kalbasan ti talo nga bulan manong nemi at ni bagbaga ti asawak. Mapantamadlag na sa Jelo Carmi. Napimpita sa Jai, sweetheart. Pagko naman napimpita sa Jai. At matawid ko nga talon nga mabalintang nga talunin. Di ipakadarak mo da karagiti naganak kanya. Kinasarita mi nga ro datatan kininanang manon na imi. Ala kita si papalubos kami kada kayo anak ko nung data man ti desisyon nyo. Ala dapat dasin nyo batan panagbiag si Jay. Baka Jay kayo nga mga parakter ti bukod nyo kabalay. Ang laglagay pa nyo pasarimat sumarong kar kayo dito nang rona ito na daanak yun. Isarong kar yun mat Wendatan. Kayan kang ronan ti amin Sandro Barok. Amom, nagbaling kami nga nadungo ng anak kadikita anak mi. Ore pagsaludsudam ida, di mi pulos binabaw ida. Nipitik. Ken gagangil lang unget. Ayam sami di nga dinangdangran. Iso nga pang naasim ka di Barok, tadi mo kad pulos saktan ati anak mi. Namnamay nyo rita tatang. Adukat dita aga-asawa dita nga kabilan dat asawa da. Sangkong tong aramidin dita tatang. Ikarik ka na kayo. Awan sa baling aramida kiti anak yun na di. Arakupek, aprusak, agkak, ilalaek. Agamang kami na Costa Barok. Alakit palubusan na kayo ata. Anong oras isot kayat yun. Kahit sapay ko matag, tultuloy nga naragsak ka na urnos, ti bangunan nyo ang pamilya. Papagayam, na urnos ito nga ti pamilya, ang bangunan da Adelaida kini Sandro, iti pa nagsublidan, ano pa nagawid dan sa jay sina iti Lucosor. Kita'y damo na ti nakatune in. Please share this program no sa inyo pa nga na-share. Kaya kita padanan nyo tintay pa nang ituloy. Ito ipakasalitaan ni pagkain tayong Adelaida. Iti Sinay ti Lucosor. Iti pa nang isurat ni Amante Pagaragan iti Mabusag Bado Ilocos Norte.
Aray na dumapay, madamang agbubuya ka kamita. Maraming salamat for watching. Ni Ses... Na, na, na. Pagaya may intayin ni tuloy nga ibasa. Dato'y pakasalitaan ni pagayam tayong pakasalitaan ni pagayam tayong sino? Adelaida. Iti pa nang isurat ni Amante Pagaragan. Iti Badok Ilocos Norte. Kumusta ka dita, Badok? Ni Amante, ni Erlinda, ni John Dahilig Pagaragan, ni Kaong Boys, Damar Landing, kasama tayong ni Noraline, ni Justin Mendoza, kini Catherine Mendoza. Ituloy ito nga basa dito pagkasalitaan ni Adelaida. Edi sa sangpet mi dito sinait Ilocosor manunin. Nakatado kan nakabarbara dagiti panang sarabo takata kami. Kuna iti kapsat manunay may sa kadagiti kapsat ni may sa kadagiti kapsat manunay ni Sandro kat abo kabagis nalaing ka magpilit agbali nga asawa mo. Gabutan na pintas dito yung ipag ko. Kablawan tayo man, kita taga Hawaii. Ang tumutawag na ito ay kayong ko nga Mamerto Abad, di matsumungbat. Ang mo nagbibuya kayo? Yan, ni Kasinsin na Ofelia Abad. Kasinsin Openg. Bayaw Mamerto Abad. Happy watching ka na kayo? Nagsagang ka pa nagdaldingig. Kaya, nagdaldingig kayo ha? Yan. Nagdaldingig dang peso. Ayan, Bayaw Mertaw. Kasi na Obeng, kumusta kayo dito Hawaii? Yan, thank you gayam, the Gente Joe. Ima-insosor ni Regine. Ni Regine, ngayon may nang sosor, ya? Sosor receiver. Lilibet Aliado Natividad, thank you. Lior Asuncion, at nakita dito. Deseni, jika Novelin Ramos, happy watching ka. Ni Marites Santiago, kablaawan na ka no, ipag kong ita ni Mabel Javier Agustin dita talang Bagkaw Cagayan ko na. Kablawan tayo man dito taga-Canada ni Bayaw Roland Baco Tostiano, ni Seni, ni Jenny, ni JP dito Julian kinanatinang Ostiano. And once again, ni Bayaw Mamerto Abad, ni mga Kasin Openg and your family kandi kita kadwa yung agbibuy dito Hawaii. Happy watching ka tayo. Okay. Ituloy tayo ng iba sa tipakasalitaan ni Adelaida. Uwen manong nemi na bara kat talagang very welcome iti nakakamangak manong nemi. Lagyan kami iti pa naka-family house manong nemi na Sandro na sayat matigit naganak kang kuhanak ka nagdala dumapay nga ta akaruba mi nga kakabsat. Kadag may so manong nemi impatawidan da ti medyo nalawmat nga daga nga talunan ti asawa. Sumursuro nakman iti talon manon nemi ididamo kat dinakayat adda karik-karig iti parents mo. Saan nga tagabuan, saan ka manugon? Pagribangak ba't timang tulong kang ka, Sandro? Ag tinulong da, agasawa tangay. O sige, di duhatat mapan iti talon. Manong nemi iti pakasdaawan mi kadyak matlayangan aginaw. Dito na minsan nga sa sarong karte, inoon nakamsat na manon ay, Sandra ka ba, guys? Ka ba, guys? Di mo amon sagat ti pumutot. Agduan-tun nga tawon nga gasawag nandun na kayo kinipag. Abay, naglapsat ng asawa, di mo mapututan. Dumting tulad ta. Manong. Abay, nakapsot ka dito, kapsat ko, ha? Adelaida. Saan nga nakapsot, Manong? Nalaing. Agarado iti, daw, agarado pa iti rabi. Baka man sa balit pa nagarado na. O may kanto siya, Sandro Jabaleta, susurwang ka. Ni matmanong, nas ka na yung masursuro na, oh man! Dati ba kang kasekreto tat na kasagat, mapsigugam to nipag.
napansamot nga agpaiso manon nemi ti asawa, ta iti rabi ikat nakagagagit man. Oh, sa baling style deta, Sandro. Hanggang ngagkid-kid, barbaring na danton anak na. Loko ka sa anak nga aso. Kasanggot nga aso, nga aso ka. Pangunod kasta. Pagbuririyan na, kalpasan na. Saan ka di nga position dahil ti aso? So nga dito kung kunata nga dog position, bakit? Hanggang nagreklamo. Naloko ni manong mo. Isot nang isurukan ka. Kinunahan ang agkat-katawa man. Nim na isang sangan manong ti imnas na. Taperming awang pulos mabati manong nimi. Isarek na ano. Kaya na dumaduma pa yung manon naming nga sa bali, nga posisyon, nga inaramid mi, tila dapat ngayon magbaga-aramid yung taan. Man, kasi iti sukal na. Ngayon kasi di mo't manong nami, mamumit lata, lakay. Tumteng tulat ta. Okay, plan B. Ano plan B nga magbaga? Insurunak ni manong, no, madilat ta, aramidik ti plan B. Nagpagada ti asawak manong nemi nga mapansa jalawag. Umyanda ka no sa jay. Kapsat kakadwa na ti kapsat na. Nagloko na ito yun. Napingataya. Kung nakanyak manong nemi ti katugaha ka mabay. Di mo amoy napananda. E diya ka no lawag nanang. Eh nakataramidan sa jalawag. Katauban kabagyam ni jalawag. Diyak manam mo. Ang mga nosto di ko na ni tatang nyo. Nga mapanda di patay sindi. Patay sindi? Alam ni nanang, kahit mo sawan, wan, dadya ka no pati may sanga sukal. Loko, tsak mawatang na sukal dadya man. Aging ka nga da, kasinsin nila kay ko manong naming ng ibaga kanyak, dadya nga sukal. Mayat dadya nga sukal, ipag. Apay. Datay, rumaman iti sa bali, ni kasinsin, tatang di kasta, kita, ada sukal na. Ala, kakain mo sa win, ada sa bali nga. Ito sumangpit ti asawak, manunay, sinilangan ko. Napanan nyo, ha? Naman kami si marungkar sa jalawag ko, nakakaroon. Kita, di malarabi ikawan, ito danam kat. Ito inaramid jujay. Awa, napangkar si marungkar, napangkay di patay sindi. Nakapatay sindi ka pag gimamit ka sa baling ng babae. Di ka kaya? Talong arabi manon naming nga sa anak ko nagpasagit iti asawa. Ngam ka pa ta mailiwak mat manong. Lagit pagustuhan ka at mailiwak mat ko na. Kalpasan ti makabulan, 2 bulan manon naming jak matan matatangan. Na parang nagpa-check up manong naming. Katpud no, positive. Adan anak mi kini Sandro. Basta on itrag sa kungar nga nang ipadhamag manon nemi ti asawa ket ore lalim magto ko na. Yes! Nalinga talaga ni Mano nga. Ano yun, ni Manong mo't nalaing si ka, napututan na ko. Medyo insuro na. Di ado ang posisyon. Di plan B. Di napang ka nagsasimagit sa bali. Tagtagarin bakit? Tinaskan ka't ada anak tan. So agananad ka O mga numaragrag pa na anak ta. Saan ko na simbusurot pa digital talon manong nemi. Idadakkalan ti tiyan ko. Aging ka timtengen, ti kaaldawan, ti panagpasngay ko. Katagyam-yaman kagyam-yaman kami kinahapon Diyos manong nemi ito nakalasat kami nga gina. Babae. Babae ti resulta ti plan B. Ano orat kahit mo nagan na? Karisma. Karisma. Gabuti nakapinpintas, nakapigpig sa karisma na, oh. At dan anak ta. Kadadadamanin nga banugat, adadamanin nga ibang ko ti amin nga gagagit ko para panakaisagana tinaranyag masakbayan tagbaling anak ta. Kalpasan manong nemi ti dua
nga tawen, dandwa nga tawen ni karisma idaginawak manin. At manin anak ta. At manin sukal na namangkamanin si Magin, ti sa bale. Saan si Kamon? Namangkamanin sa dilawag. Apay dilawag lang kung mga orat pangalak sa ramanak sa bali si Kamon. At manin tinagsak mi manon name kini Sandro nga asawak, idi tay pas ngay kunti may kaduwang anak mi. Lalaki. Ay, at ang junior ko, kung natin asawa, dyan kahit junior. Sandro Junior, di mo kaya? Basta dyan kahit junior. Sikatin ang panagan ka ni Karisma, siyak man ito mang panagan iti anak ng lalaki. Edsel. At damat di gundaway manon naming umay sumarong kar at tatang kinanang manipod sa jitarlak umay da dito sinay ilikusor. Ay na. Talagang makaayon na kita, anak ko. Eh, masalutsod ko man. Api nang, hindi ka di mangipatakter di bukod yung balay. Mati problema ka na ti family house, kabuta. Napiksamot pala ni kita kadunga na, nagdabalayan niyo. Kaya agtab-trabaho naman. Kabuta, agbatpada kami nga muradak ka ni Sandro, hindi na kami nagtawid ti family house. Kano anda pasken dito balay manon name adu kami nga matipon-tipon. Dagi kakabsat. Ti asawak manon name asawa da ken kita anak. Masaremat income sumarong ka di tarlak manon name tapno masarong karmi met dagi datu makabsat ko sadyay. Limanang Rufelia, manon name nagtalinad sa Manila, ta sa Jati, ayan, ti Balayda. Cellphone laing nga tawag, iti mabaliming nga pangisapeksaan, pagkikinumustaan. Iti andan, iti grade 1, manon name ni Crisaline. Ipakita na ti grado na manon name. Naling anak ko Imala ka kanyak anak. Ni kano papat ni malaak, mama. Tanalaing kano isonay di. Sa bagay. Awan takas na grade ko, idagbas-basa ako. Ganda ni nagraduar, manon name ni Karisma at Elementarya. Edita, mamambanong kan sama tayo lakay. Saan nga mabanong ka? Dati kita anak ta, grama kang inspirasyon ko. Bakit nag-asat tamat, di pa nagmulat ta? Masabol nga sa ganahan at masagbayan nagdanagta. Una, agraduarton ni Karisma, santo ag high school, agraduarton ni ti high school, ag college to. Sabi ko matawan ti, mamdakas nga madumdumten ka na tayo, Sandro, sabi ko nga. Sapay ko kung kunakakang kanayon manong name tanasalon at kamlata nga sang kapamilya. Nagraduar manon name ni Karisma iti elementarya, naging nga nag-high school. Nagraduar maten manon name ni Edsel iti elementarya, duwadan iti high school man. Gumanggagat kami nagasawa manon name po in Pinas midlata nagiti imula mi nga produkto. Ado midlata di makpaglakwan mi timula mi harvested mi nga nateng kanda dumapay. Tiyempo manong name di pa nagraraep, agraep kami sa kamdumot aggapas, sa kamtog mula tinateng. Graduating in manong name ni Karisma ti high school. Hindi mapasamak, hindi mi pulos din nama mapasamak manong name. Uwin. Bakasyon, Domingo, idi manong name. At dan awat mi nga pakaamo, karagi di barangay official mi nga da maangay ito nga assembly meeting, manong name nga maangay di barangay hall. Kabigatan dahi ta manong name, tiyamu akit mapan umatendar ti asawa. Lakay, papanam. Apay nakabarikas ka karata, bulan mo ka. Tal-talo mo ti arwatem. Di ka mapan maki-assembly meeting ay ha. Sikandulagan bakit? Nga po agkaruutan nga talaga yung tambak. Kat ne, maapektaran na kiti mula. Inagaitan.
nangim ipabigat mo na Domingo pa ita. Basta. Ngim, Sandro, pangaasin, itong palang nakadiya, mabigitak lang. Naskin nga roon. Ang kakadiga talaga may kawid. Nalpasan na nakarubata kon. Sige na kon. Aga na nagkakaroon. Sidsido karak kariding ang gundaw manong. Sila kamakamit. Kasla kayat ko kamakamit. Asawa ko tapos igawid ko. Iwapin nga tayo. Ano dito nagparparig na kanyak. Kabilitan mo nung naming asyak tinapan ni matender te assembly meeting. Ngayon may dagalas unsen man nung naming. Tapos lamadlaw kong mabayag pa. Nagpakadak man nung naming tinakilutuan di asawa ko na. Nagamit ang karot man nung naming tapos nagluto. Di dandanik siguro makaluto man nung naming. Napasungada kong ti asawa. Tingtinglan naman nung naming ti kaningin nga takyag na. Nihapi ka ta. At sa matandakas ko napasama kiti asawa ko nagsinabat ko. Sandro, abay, ano napasama ka na takyag mo? Abi nga tinalyam. Nakagitak ti takil ng uleg. Bakit? Hanya? Uleg! Nakagat ka di uleg! Uwin. Imbag na may danon ko palit. Bagay dito eh. Diyan man pa unay maulaw. Ngayon nasa kami nga mapasuma ka. Nagpaaray taktikar ruba man nung name kita. Di kita paspasada nga tricycle. Inarkilak. Isupay di makaamuno sa dinut. Ayan, tagsumsuma. Nagtagda nagakman nung name kas taonit pa nagkarkararag ko. Diyos ko. May salakan nyo ti asawa. Nakakit kita akmatentag suma tinagagat ti ulog sa dilugar mi manong name. Nanaskan nga nataya. Agusar da ti pangnutnut da iti gita. Sugatan da manong name ti ayan. Ti nagagat sa da. Panutnutan. Ngam sa balit inaramit tilakay manong name. Winarwar na titali manong naming ingka. Pananging galot nila kay ko iti ayan tingatuin manong name iti sugat. Anawag ko matilakay manong name jak ba't na aramin. At damat jak amuno niya dahil nga lanang insapsapu na manong name iti kinagat ti ulag. Pagamam tako naman ti asawag. Bakit? Awamutin makita ka. Awamutin makita ka. Puro-puraw ti makita, puraw ti batak. Hanya, Diyos ko, nakadano nila nga to ti gita. Abi ngamin tatangay nagkat mo, talingan ng inparhaw ti asawag. Manong name, pinagsawsaw akon, tilakay. Sana magkaim sa unang amo tagsuma. Kat maudata lang nga ay, Sandro! Sana kami nga panawan! Sandro! Papagayam talagang takas jay, pinagtungpalan, tibiyag ni Sandro. Mabalo nga talaga ni Adelaida, papagayam mi. Basol nga tara, di manuma, kasi sabali pag sumangamin. Intayin ito lang papagayam, nga ibasa ti pagkasaritaan ni Adelaida, iti sinay ti Lucosor, iti parang isurat, ni Amante Pagaragan, iti mabusag bado ki Lucos Norte. Owen manong nemi, adungaluwa, tinagarubos kada kaming agiina. Kasta matanda di kakabasat, kanda dumapay, nga kakabagyan manong nemi ti asawa. Gabot at saan nga nakalasat nga talaga ni Sandro. Hindi yung padamag ko sa Jatarlak manong nemi, may mat di kita naganakanyak kan sumagmano nga kabsat ko. Nakaadado manong nemi, di kita umahay, magipagladingit. Kahit ko idi manong nemi nga edarom, tilakay, nga minggaw kawid tak manong nemi. Dagiti kakabsat ni Sandro. May bamo ni Pag. Ito siguro tinikari nga pagpatingkan ti biyag, ti kapsat mi. Piman, nasapsapa nga pimanaw, nanda kami. Ngayon inaw na.
Kaya tangor tinasakit manong. Nakaububing pa. Kasano pa kita, nga may sakit ko, tinaran niya nga masagbayan na kita anak ko. Kasano pa ita? Nalaos nga lading itinarak-narik na kastama tayong karikit doang anak ko manong name. Dahil dati naragsak nga pamilya, nagbalinan nga naliday. Inagraduaren manong name ni Karisma iti high school no mampaada na awat na ada honor na manong name ita first honorable mention ni Suna. Saan nga naragsak kaputawan ti amana oresyak manong name agsagsang ita no kumata si bibiyag pala hindi di Sandro. Kamuta jak masulot ang talon manon nemi. Kaya't ko naman nagtrabaho. Mang, ito ba nag-enroll anak? Ag-enroll ka to. Manat kahit mga kurso. Nursing. Kahit ko nagbaling ang nurse nang. Kabay lang siguro nga iwanan ta magbagim, kana iwanan ni Edsel nga atin mo. Kabay, panahon na kami. Manangasin na po, Diyos. Nagurure ka dyan ka napintas nga trabaho dyan Pampanga. Imbagat kapsat ko. Sumurot ka man yung tipakturya. Saan nga pakturya? Yung napintas na sweldo. Umanay nga pagpapasak kang ka. Mang? Noon na mga asawa kang Hawaiano, ag-asawa ka pa eh. Abi ka na salud-sumunod, anak. Panag-asawa sa Hawaiano pa eh. Anak, urean niya't klase ng lalaki tagarem to kanya. Hawaiano man, abogado man, unang sino, pensionado man. Awanan ti bang sukatakpay ti kapsat. Awanan ti bang sukatakpay ti amayo. Ikarik ka na kayo deta. Yung baka barigatan kayo, mamang, baka adadang marigatan na. No makasara ka, ito sa anak kas, kadidi amayo. Awan ti pagdalagan nyo, nak. Isakad ko tinaranya ka masakbayan nyo. Nabanag nga ron nagtrabaho manon name kat babae lang ti cellphone isot nang ti komunikasyon mi nga alisto karigitan nak ko. Nagipaw itak met manon name ng ustag sweldo kat no mga emergency ang nagkasapulan da bumali ak met manon name. Ina nagraduarin ni Junior ni Edsel kung nakuma manon name ti high school pinagsarding ko pa lang. Anak ko, ituloy pa lang ni manang mo tagbasa ha? Tayo doon makapaggraduarin ni manang mo. Gusto doon matin ti panagbasam ti college. Manang aasin na po Diyos ka datan ako. Aging ka manong naming at daima si Mangpet ng Hawaiano ije sinait. Uwen. Pinagawid dak manong naming. Tinapin nga ta. Unak tinakam ko. Gabuta ka sila emergency manong naming nagpakada kiti amo kat nagawid dak dito sinait. Tinaw na kapsat iti Sandro manong naming ti May dito balay. Ay, kumusta ka ni Pag? Kumusta yung trabaho? Okay met, ano? Amom, masasyang kami kan ka. Pero di ka po na no apeng sikat i-recommendar mi. I-recommendar na niya. Di mo kadi mo nga na si Mangpet nga Hawaiano, yung bagbagada kat kapsat mi. Ngayon nabalo met. Natay jahawit asawa na. Kahit kabutag pagpata kay nga balo, masapul nga rin nga kayo matlaga. Sa tapno, di kasukat matlaing dito Sandro, akat kabsat ni matlaing. Hawaiano pa eh. Makakutulog ka na kayo. Nagwingi-wingak manong name. I'm sorry. Manong,
Awan, di pag-isukatakpay ka di Sandro. Awan nang pagsayaatan dito, pagsayaatan nyo. No kaya't na mila tumulong, ori saan ka mag-asawa. No kaya't nakatulungan di kita kaanakan na, apikit di nga saan. Alala, agpanunot ka na imbag-ibag. Agpanunot ka. Dito ka sarita tak, di kita nagkumanong na ini. Mang, adamit ka di pagsayatan na no, makiasawa kayo pa eh. Nang narunag at kapsat madlang di papang. Sa mesa, anya tamuyo. Baka no makapangkimat sa Hawaii, siyempre, kat makaumay kam tumat sa jay. Anak ko, adadakas nga paraparik na kanya. So nga, nasasyat no sana kung manugot. Tape, man. Gabo ka dito sa mo pinakita ng angkel? Timat ngamin umay pumasya rin angkel. Nasasyat no sana umay pumasya. Iti may sa nga walem, manong nemi nakigtutak, hindi adag tugtog, kat ilokat ko tiri daw, may sa nga napintas nga babae. Api ka din, ading ko kanak ta, ininoanak yung sika. Dinakati pastriken. Mana nga Adelaida. Siyak ni Olive. Inyawat na ditakulap na manong nemi, kat inawat ko man. Nung napimpinta sa kindi siyak ti balasang man. Pinastrik ko, pinagtugaw ko. Nakapagpagkati pa nagkita na. Kasla, umapoy niya giti mata na. Saan nga gagangay dito yung tao ha? Nakunak tinakam ko. Aging kamanong naming imasdig kanya kat pinirangnak. Mga angot ko pa yun isang aw naman. Napipigsa di angst. Api ka di atin ko, agtugaw ka tagsarita sa hanggang sa... At alayang sa lutsud na kayong kamanan. Makiasawa ka? Kani Hawaiano? Nga pangyas asawa na rin ka? Eh saan? Saan? Iso ka dito may mo sa lutsudan? Nasiyat no saan? Ito na makiasawa ka. Papapatay ka. Nomok lang kung mga astudirandam, di ka uwang pitas pastrik. Pumanaw kan. Talaga pumanaw ako. Sino ka kamin? Siyak ti rumbeng asawain na sa angasika. Boyfriend ko iso na. Abi nga nga kahit ako mga asawain. Kapag panangalukoy, di kakabsat, lakay mo. Di kakabsat na. Iso kung may kakinasrita, tanong, ibagam kung mga magkiasawa ka. Ano dagas mo pasamag ka. Sige na kon. Nagluko rin dyan ang babae. Ha? Nagsubliak laman dyan pambanggan o katangagim kumano. Idiran takon nagsubli manong nemi. Tandani mat din nagturpos idi manong nemi. Ni karisma. Idita. Iti may isang bigat manong nemi. Diyak ba't makabangon. Apa nga ta? Inabak na siya ni Edsel. Anak, bangunan anak man. Abi na mas masabak kang kamamang. Abi kas lang. Tsaka mo. Napanak nagpadoktor manong nemi awang may makita nga sakit ko. Ilintot na sa anak ba't nga makapangpangan. Diyak ba't makaturturog manong nemi. Idagraduaran manong nemi ni karisma saan nga siyak tinangabay kang kuwana. Gabuta diyak kabailan manong nemi nakapsutak. Ahalig na matmataya kon manong. Nagraduar manong nemi na saan kami nga nagpaala. Gabuta problema tak nga rod kita anak ko. Ada nang ngasing manong nemi nga mapanak kano agpatelado. Kat resulta manong nemi ti panagpatelado. Ada na sang ilimidi sang kani. Damo nga makita. Nagipem. Ada na.
Ay, dayjay. Iti nang pugaw kang ka. Pinugawan na ka. Ha? Nakapimpintas nga babae, balasang, mannamay. Ay, mannamay. Sinaniban, ti dagas ng espiritu. Dagas ng espiritu. Awang ka dito isang sangayan nga madlaw mo iti kang kuhan, balasang ko. At na, kasla, umapapoy di kiti matana. Hoy, dasdawak nga rod iti. No ape nga kasi dyan na isang sangayan tilangan. Awan sa bali nga makaagas no samit lang isuna. Umay nakalasap-sapuan, uno ililutan. Pakasara kami nga takaredya ng babae, nana. Saan ko ng problema dahil ha? Agsalutsod kayo. Sige, nana, nagaman kami. Dito iti, bayad ko, hanga bayad, balasan ko. Donasyon. Kinasaritak, manong name, di kakabsat, di asawa, kat nasapulan dati babae. Nasambit laki na yat, manong name, inasawa, ti kayong ko. Binaon ko manong name ni Edsel, tapno mapanagpagpakaasi. Patalagang nga dyan kabay lang pa'y manong name, no santa kabagkapin. Imay manong name. Manang ulib tinagan mo sang gani. Kabatay sa timbaga kiti. Sa kanot makaagas ka ka. Gabuta, pinug-awan na kano. Awan na mo kareta. Kan kasalasan ko pa'y napupuutan nga, ibagadag ay Mike ka. Samo nga mong may kakanya, nga binanlaagan na, nga papatay na, nga magkaasawa ak ti Hawaiano. Nga saan nga rumbing na sihak ti mga asawa no dikit sikat. Nga mabing saan kayo nagkasar? Saan nakakinayat? Sa balin ti kinayat na. Manipod mo ti ding. Matimatan di magbagik. Kat, nagpaagasam nga eh. Siyak lang tinangang kasi magbagik. Manang, no siyak man tiga po nang nagpreso ng mga apeng nagkutong kan. Kan matmatay kan, pakawanan na. Ulitek, kasi ladya ka mo tinararamit ko. Tinang tilado kanyak, kinunanan nga takano ng sanip kang nga dagas ng espiritu. Nata, sa balit, panagkitkitam kanya kini, umapapoy na kiti matam. Tsaka mo, tsak malagip. Ating koli pangasim. Agasan na kon. Aprapursan na. Ilutan na. Imbaga kakas itibilin ti nang talado kanyak manunemi kit pinasil-pasil na ti ima, takyag ko, ti abagak, ti bukod ko, ti buksit ko. Amin-amin na pasit manunemi. Kalpasan dedi manunemi kabigatan na kasla nagpambarang nagsakit man. Nakaimimas ti panangan ko. Nakaimimas ti turog ko. Awan sa baling aramidig no mangan maturog. Agigsasasak matlang manunemi asikasuwag digiti dati asikasuwag nga tarakin ko. Kat kasta unay tiragsak manunemi digiti anak ko. Nanang, ay mamang, nagsubsubaran ti dati nga langayo. Kasla saan nga nakapapatian niya nang, mang, huwag nga ron. Kasla akla naging sasakit. Mang, anak, nakagtes. Kit lalaing man ako, Kit laglagi pa, ma. No, adan tong trabaho. Tulungan ti kapsat mo. Tulungan na ka magpabasa kang kuhanan. Nairuar manong nemi ni Karisma ti board na nagigana nakastre ka nagtrabaho kas nurse iti may nga private hospital ididamo. Ituloy maten manong nemi ni Edsel iti nagbasa. Katuwain manong nemi. Nagsubliman iti dati nga langak ti pintas ko kas lakam kapsat kas lamalangan naklayang ni Karisma. Adumat manen manong nemi ni kiti umay agarim kanyak ngem nuwi.
Awanin ti bangkip ko pa yung agasawa kakabsat. So nga, sangkay ito ng subsubli. Aging ka, manunemi, nga nagturpusin ni Edsel, kadadamat ng trabaho na, kinapudno na manunemi, iso ti kabalay ko, ni Edsel, manunemi. Nagagat manunemi, iti panaggasakaso di tataltalon, adot dingwen na, tarakan na, gabota, agriculture, manunemi, tinturpus na. Kaya di manugang ko manunemi, kaya trabaho sa Hong Kong, may sangan DH. Adamaten anak na manunemi, isot kabalay ko siya ti mga awir ka na kiti apukok kini Edsel. Talo. E rin to, tanay kamang manunemi ni Karisma iti kabangibiyang mga barangay nga sa diyama tinagbalayanda. Napintas mo ti trabaho, ti asawa na manunemi at padpada ng trabaho. Pasaran inakmat sa rungkaran, ati kiti upat o talo nga pukok kini Karisma man. Gapo tata da Edsel ti agnaed manunemi kanaed ko ida ti family house di Sandro nga asawa. Kinunak kan kuha na, anak, agbukod ak samot lang. Ala ni mamang api. Ada, madigay pagpakita da kita pukoyo kada kayo. Uwan. Kabaylak mo ti mga ipatakder ti bukod ko malay. Di ba da kami nga rotag balay? Saklatan ako. Narwaman di kita anak mo dito. Oret agkakarubat ay lang. Mamangmat, kaslakayat yung isina ti bangayo. Unarum bang una eh. Gabot harapig sa akong pelang. Makatrabaho mo pelang, makapagsweldo. Nakay ti maka mo. Ngayon dito man lang sa daga. Dito man lang. Agkakarubat naman lang. Kaslasalak man lang agmay-may sa manong nemi. Tao may matlata umalato. Hindi kita pukok dito yung balay ko. Kamusta kayo, Lola? Kikstrain ako, pok. Saan kayo luto? Mangan kayo niya balay. Nakaluto na tayo katulong mi. Puto pa katulong yun. Alwadan nyo, man aridasin ni Papangyo, di katulong nyo. Tawan ni Mamangyo, tadadya kay Hong Kong. Kanamat kayat, Lola, gabot tapangit. So nga nga, isot kinayat ni Mamang ko nga inala nga katulong, pangit, sa nga kayat ni Papang. O rin mang pangit, no, abot na lo. Ano to ko nam, Lola? Awan. Pagpindasan naman nun na may kadawanin di kaditimtinteng nga nakana nga pasamak idibiyag ni. Kunada nagbabawi ak no apay nga sa anak nga nakiasawa ng kunakmet sa anak tong nagbabawi. Gabot na may masalaing tilalaking inayat ko. Narigatan baka no makasarakak iti mang dangran kanyak. Irinto tanipitik manong neming saan pulos nga naramid kanyak de Sandro. Mabutay nga, nagayaten, tamangan no. Mapadasak tag sa gaba, gabo iti ayat, gabo iti lalaki. Unganayan manong nemi, dagiti apukok, garagsak ko, ken makita nga naurnos, nararagsak, di pamilya binangon, dagiti duwangan nako. Ito nga ron, ti pagkasalita, manong nemi, kadagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa, kat sabi ko mata, danay batik nga andal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak, nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program. God bless us all. Tuwing aragyaman nga pagaya mo, Adelaida, iti sinay iti Lucosor. Kaniti pa nang isurat ni Amante Pagaragan, iti mabusag bado kilukos nor.